Po yung nanggaling ng C3 at ito naman po yung papuntang Solis Street. Yan. So dito po ay halos kumpleto na po ito pong nilatag nilang girder. Isa namang mapagpalang araw sa ating lahat. At nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Hermosa Street upang maghatid naman po sa inyo ng panibagong update patungkol nga po dito sa itinatayong NLEX SLEX connector. Okay, atin nga po yung nag-umpisa na po silang magtayo ng scaffolding po dito, oh. Pero po ayan po, may bahay pa rin po dyan, oh. So tatamaan po siya kapag ka po naglagay po dito ng girder.
So malamang po ito pong bahay na yan is madidemolish po yan. Sir, may kiraan. Dami na namang na-demolish, no? So dito po ay mayroon pang nakatayong bahay, oh. So isa rin po siya sa madidemolish. Wala na rin po siyang bintana at bubong. Rin po yung steel formworks. Okay, ayan. So bubuhusan po yan ng semento para po sa itatayo po nilang kulong. Ayan. Okay, so ito yung bahay. Wala na rin po siyang bubong. Maglalagay din po sila ng coping beam. Yan. Laki nito, oh. Sir, good afternoon. At ito po may mga scaffolding na rin po dito para po sa ilatag po nilang coping beam. At ito na nga po yung dalawang residential building dito, oh. Ito na po siyang ginigiba. Ayan. Ito po halos buo pa po, oh. Ayan. So yung katabi niya po na-demolish na. Ayan, so yung nasa pagitan po nitong na-demolish, ayan, may nakatayo pa pong building. Okay. So ito, ayan, oh, buong buo pa. Ito yung gamit po nilang pambutas o panghukay, drilling rig machine. Ayan po yung bucket auger niya, oh. Ayan po yung umiikot para po maghukay o magbutas po para sa itatayo po nilang kulong. Okay, so dito po ay ayan, oh. Bubuhusan lang po ito ng semento para po sa gagawin po nilang coping beam. Yan po, halos kumpleto na po itong mga nahukay po nila para po sa paglalatagan po ng girder. Ayan. So, pati rin po dito sa panulukan ng Solis Street, oh. May mga scaffolding na rin. Ayan. At ito po yung PNR Solis Station. At ayan po yung mismong nasa panulukan po ng Solis Street. Okay. So, meron na rin po siyang steel casing. So hanggang dito lang po muna ang ating update patungkol nga po dito sa itinatayong NLEX S-LEX connector.